Leak photo ng sinasabing evening gown scores ng mga kandidata sa Miss Universe 2023 nagtrending at pinag-usapan sa iba't ibang mga social media platforms. Miss Universe 2021 first runner-up na si Nadia Ferreira at ang dalawang Miss Universe 2023 judges na kasama sa nagbigay ng mababang score kay Miss Philippines Michelle D. Ipapatawag nga ba sa Pilipinas para kausapin ng Miss Universe Philippines Organization? Pagkukumpulan at hulikam na dayaan ng mga judges sa Miss Universe 2023 gustong paimbestigahan ng Miss U Organization. Mga Pinoy, naniniwalang kasabuat ang CEO sa Pandaraya? Mariin ngang pinag-uusapan sa iba't ibang mga social media platforms ang leak photo na kung saan makikita ang scoring sa evening gown competition na kung saan parte si Michelle D ng top 10. Aminin man natin o sa hindi, ang gown ni Michelle D sa evening gown competition ang nag-stand out. Sa lahat nga ng mga evening gown na ipinakita at nirampa ng mga kandidata, ang evening gown lamang ni Michelle D ang mayroong background story na kung saan talaga namang inspired ang evening gown ni Michelle D sa isang pinakamatandang tattoo artist sa Pilipinas na si Apo Wangod. Sa kabila nito, hindi pa rin nga naging epektibo ang evening gown na nirampa ni Michelle D dahil nga makikita sa leak photo ng scoring ng Miss Universe Evening Gown Competition na hindi ganon kataas ang score na nakuha ni Michelle D. Dahil nga dito, mayroong mga tao na nagsasabing bias raw ang mga judges dahil nga puro Latino at Latina ang mga judges ng Miss Universe 2023. Marami rin nagsasabi na hindi nabigyan ng comprehensive judgment ang evening gown ni Michelle D. Kaya naman naligwak ito sa top 5. Samantala, dahil nga mayroong leak photo ng scoring ng Miss Universe Evening Gown Competition, makikita ang tatlong judges na nagbigay ng 6 score para sa Miss Philippines. At ito ay sina Miss Universe 2021 first runner-up na si Nadia Ferreira, Carson Cresley, at ang famous TikToker na si Avani. Maraming mga rumors at haka-haka na gusto raw kausapin ng Miss Universe Organization ng Pilipinas. Ang tatlo na ito for transparency at para maklaro ang scoring na ibinigay nila para kay Michelle D. Ngunit dahil nga teorya pa lamang ito ng mga tao, marami pa ring umaasa na sana raw ay naging top 5 si Michelle D. Kung totoo man ang leak photo ng scoring ng Miss Universe Evening Gown Competition, ay talaga nga namang isang malaking sampal ang matatanggap ng tatlong judges na ito mula sa mga Pilipino. Kakibat nito, mayroong isang hiling ang mga Filipino pageant fans na sana raw ay magbago na ang standard ng Miss Universe Organization ngayon. Sana raw ay mawala na ang bias at pangit na sistema ng Miss Universe na pinamamalakad ng isang Thai personality na si Anja Kradyutati.